Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay magsisimula tayo ng panibagong series. No? Yung pag-uusapan natin dito ay yung tinatawag natin na inscribed angle theorem. No? So, bibigyan ko lang kayo ng konting overview kung anong gagawin natin dito. Una, syempre pag-aaralan natin yung mga basic terms na ginagamit sa inscribed angle theorem. No? Ano ba yung inscribed angle? Ano ba yung central angle? And so on. No? I-review natin yung mga arc, chords, etc. Tapos, gagawin natin is ipoprove natin yung inscribed angle theorem. At pagkatapos niyan ay titignan natin yung mga ibang theorems na may kinalaman sa inscribed angle theorem. And lastly, we will prove some problems. We'll solve some problems and prove some conjectures regarding inscribed angle theorem or involving inscribed angle theorem. Okay, so in this video ay alamin natin kung ano ba ibig sabihin ng central angle, inscribed angle, at kung ano ba yung relationship nila. No? Okay, so kung nakikita nyo, meron tayong circle O with the center O. Ito yung center natin. Tapos meron tayong dalawang radius, dalawang radius, AO. Alam niyo naman yung radius, hindi ko na siguro i-define. Yan yung radius. AO tsaka BO. Tapos meron tayong dalawang chords, dalawang chords. Ang chord ay ang segment na ang endpoints niya ay nasa circle. So ano yung chords na yon? Ito yung DE, di ba? Yung endpoint niya nasa circle. That's one chord. Tapos meron pa tayong isang chord. Ito EF, So chord din yan kasi both endpoints are on the circle. Okay, so meron na tayo nakikitang angle, itong angle AOB, at yung angle DEF. So ang angle AOB ay isang example ng central angle. So isa yan sa mga terms na palagi natin gagamitin, so dapat familiar kayo kung ano ibig sabihin ng central angle. So ang central angle is an angle whose vertex, vertex is the center of the circle. Shortcut na lang natin, ano pa lang vertex mo na. So kung meron kang angle na ganyan, yung vertex is yung ito. Diba? Kung saan nagmi-meet yung dalawang sides. So ang vertex niya ay ito. Yung vertex niya. Center of the circle. What else? Tapos yung sides. Sides are radii, Dalawang radius kaya radii siya. Intersecting the circle. Intersecting the circle. At in two distinct points. Into distinct points. Ano ibig sabihin ng distinct? Magkahiwalay, Magkaibang point yan. Kasi pag ito yung isa mong side, yan din yung isa mong side, so wala kang angle dyan, wala tayong central angle. Okay? So, magkaiba sila. For example, ito, yung intersection ng radii ng circle ay points A and B, So, dalawang conditions. Una, ang center niya ay yung vertex niya ay center ng circle, which is point O. Pangalawa, ay radii siya ng circle na ang another endpoint ay magkahiwalay. So una, ang endpoint siyempre ng dalawang radii, yung O, di ba? So yan, magkahiwalay silang dalawa. Okay, so malinaw yung central angle. Ang pangalawa ay yung tinatawag natin na inscribed angle. So, ang example naman dyan ay yung angle E, o FED, or DEF, Now, pag inscribed angle naman,
ano naman ang inscribed angle at anong pagkakaiba niya sa central angle. So, ang inscribed angle is an angle formed by two chords, no? So, dalawang chords naman yan. Yung pinag-usapan natin kanina, yung chord na D, at chord na EF, which have a common endpoint. So, yung common endpoint niya, yun yung vertex natin. Ito yung E. Diba? Forming the vertex of an angle. Dito na lang siguro. Which have a common endpoint. And that common endpoint, endpoint ay isang word lang, no? Common endpoint forms the vertex of the angle. So, yung vertex ng angle, yun yung here, yun yung point E. Yan yung vertex ng angle natin. Okay, so malinaw yung pagkakaiba ng central angle tsaka ng inscribed angle. Meron pa tayong isang term, no, o dalawang terms na pag-aaralan. Yung tinatawag natin na intercepted arc. Now, pag meron tayong angle, yung intersection niya doon sa circle, nagpo-form siya ng arc, no? So, yung arc ay yung path, no? Connecting two points. Yung path siya doon sa circle, bali ito yan, di ba? It's the curve path from A to B. So, hindi ko siya ma-perfect, but I think you know what I mean. So, yan yung intercepted arc ng angle O, no? So, pwede nating sabihin that arc AB is the intercepted arc pwede siguro dito na, no? Para makatipid tayo sa space. So, arc AB is the intercepted arc of angle O. By the way, pag meron kayong angle, pwede nyo pangalanan ng tatlong letters, no? AOB, BOA, or just angle O. Pag hindi naman confusing. Hindi mo pwede pangalanan ng isang letter pag may another angle ka dito. Kasi hindi mo alam kung alin dyan yung angle. O ito ba yan, o ito ba yan, o yung buo. So yan, wala naman siyang katabi. We can call it angle O, no? Next, alam din natin, of course, that itong DF is the intercepted arc of arc DF is the intercepted arc of angle E. Huh? Okay? So, kung baliktad naman, ano naman yung angle na katapat nitong arc? Ang tawag naman natin doon ay subtended angle, no? So, pwede natin sabihin na another way of saying this is angle E is the subtended angle of arc DF, or angle O is the subtended angle of arc AB. Okay? So, pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan yung ating, pwede natin sabihin yan. O kaya,
Pwede rin natin sabihin the other way around, no? Yung arc AB is the intercepted arc of O, arc DF is the intercepted arc of angle E. Okay, so yan yung mga basic terms, no, na dapat medyo familiar kayo para sa mga susunod nating videos sa discussion ay alam nyo kung ano yung sinasabi ko pag sinabi kong inscribed angle, no? Sinabi kong central angle. Okay, yan lang muna sa ngayon. I hope may natutunan kayo dito sa ating tutorial. Gusto kong kayong invite sa sipnayan.com, yung ating website, at syempre sa YouTube channel natin. youtube.com/user/sipnayanph. Maraming salamat. I'll see you in the next video.